need of sponge. So, papakita ko sa inyo yung lilinisan. Simula na ako kanina pa. So, yung makikita nyo guys, puting-puti talaga. Nakakaputi ng ng tile. Itong cleaner. Yan, magsimula na po tayo guys. Itong side lilinisan ko siya, itong hindi. So, titignan natin kung nakakaputi talaga yung cleaner na yan. Na yung aking gloves. Ang dumi niya kasi kanina pa ako nagsimula eh. Ito yung sponge. Okay, lagay ko na yung soft scrub. Ayan, lagyan natin kaunti. Tapos, sprayan ko ng kaunti. Scrub mo lang siya. But you have to put some pressure on it. So. Ayan, malinis na. Tatapos pong gawin niya yun, kuha ka ng wet rag. Tanggalin natin yung cleaner. Ito, basa po itong rag na to. Tanggalin natin yung cleaner. Ayan guys, tapos na po tayo. Now, tatanggalin na natin yung blue tape. Tignan natin kung malinis talaga yung side na lininisan ko. Ay! Wow! Tignan niyo po. Wow, big difference, no? Ang puti nito, tsaka ito, itim. Wow! The soft scrub is amazing. Ayan guys, diba? You can see the big difference. And this side is not clean yet, so I have to clean that. May mga blue tape. Tapos pa na yan. Nalinis na po yan. Tingnan niyo po to guys. Itong tile na may tape, diba malinis siya kaysa dito. Mas maputi siya. I hope you enjoyed my video guys. Please click like and leave a comment below, and if you haven't subscribed to my channel, please subscribe. Okay guys, I have to end this video because I have to finish cleaning the floor. Okay, bye!